What's up mga ka-adventure? Eat all you can ba ang hanap mo? Mayroon na rin yan dito sa may Malasiki, Pangasinan. Balita ko, napakasarap ang kanilang paninda dito. Kaya tara, ako yung samahan. So yun na nga mga ka-adventure, andito na po tayo sa may General Luna, Malasiki, Pangasinan. Malapit lang to sa may Andok, papasok at tapat ng Gabs Car Wash. At pagkatapos nga ng ilang minuto, andito na kami nilingmo dito sa may GNE Grills and Restaurant. At dahil nga sa gutom na tayo mga ka-adventure, yung una nating tinignan yung kanilang mga paninda dito. Yung una nga nating nakita yung mga pang dessert nila. Mayroong pinya, cookies, mayroong chocolate, at ito may sisig pa. At ito yung paborito ko, mayroong pong liempo. Napakasarap nito. At ano kaya ito? Burger stick ata to. At syempre hindi mawawala yung mga gulay-gulay dito. At umpisa na nga po ang kainan mga ka-adventure. Grabe, napakaraming kanilang customer dito. Ang technique daw mga ka-adventure, pag may mga ganitong eat all you can, maaga ka na lang pumunta para lahat ng nasa menu kumpletong-kumpleto at mainit-init pa. Mayroon nga tayong nakitang chicken curry, hito, buro, may sarsyadong isda, at syempre mayroong pansit pa. Talaga naman mga ka-adventure, mabubusog-lusog tayo dito. At shoutout nga pala natin mga ka-adventure, yung mga taga-Tambak Malasiki. Ang sarap ng kanilang kain mga ka-adventure. Oh, kaway-kaway naman dyan. Ang GNE Grill Resto Bar ay nag-open mula alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. At ang kanilang only lunch mga ka-adventure ay nakakalaga lang po ng 299 pesos. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. At tumatanggap rin sila ng mga iba't ibang okasyon dito tulad ng birthday, binyag, anniversary, wedding at iba pa. Meron nga tayong nakitang followers at sila nga daw yung na-featured sa Merited Cake kasama ang kanyang asawa. Sana all. Abi grabe mga ka-adventure, napakasarap ng kanilang iniihaw dito. Amoy na amoy hanggang sa kanto Napakasarap talaga yung inihaw na manok dito at saka liempo. Tignan nyo naman mga ka-adventure, swabe, quality. Parang ako, quality. Ay, napakaraming talagang pumakain dito mga ka-adventure. Kaya naman mga ka-adventure, wag nang pagpapahuli. Kumain na rin kayo dito. Kasama nga pala natin dito si Mabuhay San Carlos. Andito rin si Pitik ni Anjo, Ma'am Josa the Explorer, Ma'am Yans Montemayor. Andito rin si Maynigos Vlog at saka si Maning TV Vlogs. Abi grabe mga ka-adventure, ang sarap ng kanilang mga kain. Andito rin nga pala si Daring Kagiwa Vlog. May nakakilala sa atin dito mga ka-adventure. Followers din natin daw sila. Dito rin nila napiling kumain kasama ang kanyang pamilya. Hello sir, madam, kain lang ng madami, enjoy your meals. Kaya kung naghahanap kayo ng eat all you can na malapit sa lugar nyo, harap na dito sa may Malasiki, Pangasinan. For any orders and inquiries mga ka-adventure, pwede nyo silang i-follow sa kanilang Facebook page na GNE Grill and Resto Bar.